Sige sir, sipain mo or ano, gagalawin mo ng ano. Ayan guys. Ayan na. Guys, isang bolt naman yung kukunin nyo dito sa z200 nyo para ma-access nyo yung mga wirings dito sa ibaba. So yung bolt andito guys is number 10. Ayan, nakuha na natin guys. Yan lang naman, saka ingatan nyo yung pagkuha nito guys dahil andito rin yung access nyo sa fuel nyo. At huwag kayong matakot guys na ano nito, i-stretch out mo dahil plastic yan. Tibay na plastic yan. Matibay pa sa relasyon niya. Guys, yung fuel cap, yung on-off nito is nasa gitna dahil yung sa taas, reserve, ewan ko pag reserve or sa baba yung reserve, basta dyan yung reserve, on, ilalim, ito yung off, sa gitna yan guys. At saka dito yung fuel gauge nyo, kunin nyo lang. Okay, guys, ma-access nyo lahat yan. Five minutes later. Guys, ngayon mag-install tayo ng alarm sa Z200 ng ating tropa. At ito po yung alarm na i-install natin. Ito yung brand. Ipapakita ko naman mamaya kung ano yung mga color codings, tsaka paano nyo ilalagay sa mga mot-mot nyo. Back later guys. One eternity later. Okay guys, usually guys... Nanay, practice lang nanay. May pag-ani. Much later. Hindi ko makita. Bang wire ba? Gusto mong wire na lang, hindi na lang ikaw ang makita. Ang close up na lang din sa wire. Uy. Para makita nila kung ano ang color coding. Oo. Eh. Amo mo nang lagas ang tao, hindi man ang tsura mo. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Okay guys, ito yung wiring diagram niya. Uunahin muna natin yung main tsaka yung signal light. Mag-uuna tayo guys sa signal light. Yung lagi nyo tandaan guys, yung pair na yellow is pupunta yan sa inyong mga signal light. Lalagyan muna natin. Record na. So guys, Z2 nyo guys, yung main source ng alarm nyo, kukunin nyo dito dahil direkta yan sa battery. Pero dito ko na lang kinuha dahil para naka-segregate lahat ng wires. Segregate, big word. Big word. Visit. Shoutout nga pala guys kay Dennis. Sino pang halimaw ng mga nagpapa-shoutout dyan sa YouTube sa channel natin. Shoutout kay Jensen. Dahil sa bahay niya. Sa garahe niyang black, red. Wow. Saka may washing machine. Hey guys, stop na lang natin yung ground sa CDI. Alright, next guys, yung blue wire is para sa ano nyo, ignition. So starter nyo pala.
budla sa mga buhay ko. Hindi sa kayo matapod na ako. Di ba balambal ako? Best na nga ang dugo. Sige. Yung sa Z2 nyo guys, ito yung ewan ko pag ganito. Pero pag nakita nyo to guys, yung yellow tsaka red, yan yung para sa starter nyo. So guys, next step is yung orange ilalagay nyo sa katabi ng ignition switch nyo. Yung ito yung positive side niya, power on. Graduation day. Ayan na guys yung pag-install natin, yung alarm. Sir, paki-on, push start. Push start. Ayan. Ayan, paki-off sir. Off lang. Off. Yan. Paki-ano lang sir ng alarm. Paki-pindot lang ng alarm. Paki-off sir. Ayan, i-activate lang sir ang alarm system. Ayan. Try natin guys Sige sir, sipain mo or gagalawin mo ng ano. Ayan guys. Ayan na. Yan yung update ng atin na ginawang alarm kay Sir Noy Noy. Thank you. Musikaniko. Thank you sir. Until next time guys. See you soon.